Kailangan nyo nagbubukas ng vault. Ako lang nagbubukas ng vault. Sige! Gusto mo! Dali! Sige! Gusto mo! Gusto mo! Parang walang nangyari ah. Cool na cool ka pa rin. Nervous din ako. Hindi lang halata. Akala ko nga, suicide ka na eh. Hindi ka nga maawat. Totoo naman yung sweetheart eh. Talaga namang mahirap yung ginawa mo eh. Minsan, kailangan mag-ingat ka rin. Tama si Jenny, Mando. Mabuti na lang naunahan mo yung mga holdoppers kanina. Sinwerte lang. Dahil hindi ko pa siguro oras. I still think you should be more careful. Nag-iingat naman ako ah. Alam ko may nagmamahal sa akin. Ang gustong sabihin ni Mando, ayaw niyang mabiyuda ka nang hindi pa kayo nakakasal. E paano naman kami makakasal eh ayaw nga niya kausapin si Mama. Ewan ko ba, diyan malaki nervyos ko sa Mama mo. Ewan ko ba diyan sa kaibigan mo, talaga matigas ang ulo. Ay, alam niyo ba, as early as 2 weeks ago, nakatanggap ng death threat itong si Daniel sa telepono. Anong death threat? Wala naman sa akin sinasabi si Daniel ah. Wala yon. Mga walang magawa siguro, nakatuwaan lang ako. Paano kung hindi nagbibiro ang mga yon? Eh di bahala si Mando sa akin. Mabuti pa siguro huwag ka muna sumama sa amin kapag naghahatid kami ng pera sa main office. Naniniwala ba kayo doon? Hindi na tayo guguluhin ng mga tarantadong yon. Natakot na sa nangyari kanina. Mando, kumusta ba Ate Clara mo? Mukhang mabuti naman ni Tay. Ate Clara mo, masyadong malihim. Meron ba siyang isinimbong sa'yo? Wala naman ho. Nagkakasundo naman sila ni Daniel eh. Oo nga naman. Mukha naman masaya si Ate Clara sa buhay niya ngayon eh. Di ba, kuya? Sumabat ka na naman, Nadia. Huwag kang sasali sa mga usapan ng mga matatanda. Tay naman, kayo lang matanda. Si kuya bata pa eh. Di ba?
Diyan na lang kayo, uminom na lang kayo. Maglilinis pa ako. O, teka, papunas. Salamat tol, ha? Lalo akong kinabahan dyan sa trabaho mo, Mando, ha? Eh, Tay, hindi naman ho araw-araw hinuhold up yung bangko namin, eh. Tsaka, nag-iingat naman ho kay Tay. Matagal ko nang sinabi sa'yo yung peligroso yung trabaho mong yan. Eh, Tay, ngayon lang nangyari sa amin yun, eh. At isa pa, hindi ko na ho pwedeng iwan si Daniel. Lalong-lalo na ngayon. Kaibigan ko na nga, bayaw ko pa. May iba tayo ng usapan, Mando. Talaga yata kailangan tayo lumipat, ha? Bakit ho, Itay? Tuloy ba pag-iba nitong apartment? Ganun na nga siguro, eh. Plano ni Mr. Torres, tayuan ng supermarket ang lugar na ito, eh. Oh, kayo nang bahala dyan, ha? Magsara ka na. Oo, sir. Bahala na kami. Brad, sandali lang. Ah, bakit? Pwede ka ba makausap? Sir, bakit? Ano ba yan? Wala. Eh, nagmamadali ako, eh. Bakit ba? Brad, importante ito. Ako ang magbibigay ng swerte sa'yo. May negosyo kasi kami. Gusto ka namin isosyo. Malas ako, eh. Wala akong swerte sa negosyo. Sigurado to. Walang lugi. Kailangan lang namin ng cooperation mo, eh. Kailangan namin ng tao sa loob, eh. Brad, kung nagbibiro ka, masamang biro yan. Hindi ako nagbibiro. Ang swerte, pag dumating, minsan lang. Hindi ko na ulitin. Hanggang minsan lang talaga. Hindi ka na makakaulit. Hindi pa sira ulo ko. Ikaw ang bahala. Pero, Kim? Baka sakaling magbago ang isip mo. Ito ang calling card ko. May imprenta ka pala. Ah, oo noon. Gumagawa kami ng falsifikadong pera. Pero ngayon, yung tunay na pinupunterya namin. Kaya kung sasama ka, malaki magiging parte mo. Mabuti pa umalis ka na. Baka hindi ako makapagpigil. Malasing ka. To, salamat. Oo nga pala, sweetheart. Natanggap na ako sa Esperanzas. Mag-i-start na ako next week. Ang ganda naman ang kombinasyon natin. Sa trabaho ko, puro baril. Sa'yo, puro bulaklak. Pero kung naiba sana ang trabaho mo, eh di mas mapapalagay sana ako. Eh, tingnan mo na lang yung nangyari sa inyo last week. Wala naman nangyari sa akin. Bida pa nga labas ko, eh. Tsaka, hindi ko na maiiwan yun. Alam ko naman kung bakit, eh. Dahil sa kaibigan mo. Jenny, para kasing kapatid ko na si Daniel. Sa bagay, kesa naman mapabarkada ka pa sa wala nang inisip, kundi ang mag-good time. At least kay Daniel, matino. Mukhang may plano sa buhay. Ang swerte-swerte nga ng Ate Clara mo, eh. Kung isipin mo, pareho lang kayo ni Ate Clara. Excuse me, sir. Pinabibigay ho ng mama doon. Salamat. Jenny, hindi ka na. Sino yun? Wala. Huwag mong pansinin yun. Kanina pa kasi tayo nag-uusap tungkol sa swerte. Kaya may lumitaw na malas. Hindi ka na. Thank you.
Kayo mga nasa van! Magsibaba kayo riyan! Kung hindi, pasasabugin namin yan! Eh, basuka! Bumaba na tayo! Ano? Bababa ba kayo o hindi? Huwag kayo magbaba po ito! Bababa na kami! Dali pare! Baba! Kunin nyo lahat ang pera! Lata na! Dali, pare! Kaya na. Tandang-tanda ako. Dito ako tumalon, tinyente. Para makaiwas doon sa mga hold-uppers. Hindi ako maaaring magkamali. Matindi yung mga armas nila. Meron silang basuka. Grenade launcher. Katunayan nga ho, ito pa ho yung tama ng basuka nila, oh. Hindi ako maaaring magkamali. Alam mo, pwedeng pinala lang yan, eh. Pero kung totoong nangyari yung hold-up na sinasabi mo, nasa inyo mga kasamahan mo na binaril. Yung kotse, yung armored car, tsaka yung billboard na sinabi mong tinamaan ng basuka. Hindi ko alam ang nangyari nung makalayo ako. Baka ho dinala nila yung van at mga kotse. Baka gawa mo lang yan. Mahalaga ang oras namin. At hindi namin pwedeng sayangin sa isang kasong tulad nito. Tiniente, talagang nawawala ang asawa ko. Tulungan niyo kami. Pero ano nga ang kaso? Paano kami mag-imbestiga? Tiniente, hinold up na kami. Nadama yung anim kong kasama, pati yung bayaw ko. Hindi pa ba malinaw yun? Mando, tiniente, wala kaming parang malaman kung buhay pa ang asawa ko. Kaya kami humihingi ng tulong sa inyo. Joe! Sir! May nakausap ka ba sa subdivision? May narinig nga raw silang putukan, sir eh. Talagang malalakas na putok, pero natakot maglabasan. Akala ka, sir, may kuuli. Maririnig talaga nila putukan dahil hindi nila ako tinigilan. Sa akin ang address at telephone number mo. Kung ano man ang development, tatawagan ka na lang namin. Pero kung katarantaduhan lang ito, mabuti pa, sabihin mo na sa amin. Masasayang lang ang oras natin. Okay? Mando, ano ba talaga nangyari? Ano ba talagang nangyari? Dito pare, oh. Meron pa isa dito. Gather all objects that could identify the bodies. Sigurado ka bang ito ang mga hold-up victims? Positive, sir. Yung armored van at saka yung mga kotseng ginamit nila. Natagpuan namin doon sa likod ng ruins. Mukhang kilala ko ang trabahong ito, Perlas. Baka inside job. Posible. Hindi naman pala false alarm ang natanggap mo report. Ganon nga, sir. Kanya lang, hindi natin alam kung ano talaga ang totoong nangyari. Ate, maiwan ka na lang dito. Gusto ko makita si Daniel Mando. Dito ka na lang, ako nang bahala. Oh my God. Nakuha namin to. Suot ng isang bangkay na sinunog.
Tama na! Tama na! Tama na, ate! Anong kasalanan mo? Danya! Bakit? Bakit kanila ginanto? Oh, yung mga bangkay, pakuha nyo na. Yes, sir. Kabo. Sir. Yung mga reporter sa headquarters, papuntahin nyo na rito. Yes, sir. Laga na. Ngayon, naniniwala na siguro kayo sa akin. May hold-up na nangyari. Anim man namatay kong kasama. Merong kaso kung yan ang ibig mong sabihin. Pero ang alam namin nangyari, ang bersyon mo, baka naman hindi yan ang tama. Ang gusto mong sabihin, Tiniente, may kinilaman ako sa nangyari, ganun ba? Nakakaduda lang kasi. Kau lang ang nakaligtas. Brutal ang grupong tumira sa inyo. Wala silang iniiwan ng buhay. Doon sila nagkamali. Dahil hindi nila ako napuruhan. Sila ba nagkamali? O ikaw? Patutunay ako sa inyo na totoo sinasabi ko. Gagawa ko ng sarili ko investigasyon dahil wala akong maasahan sa inyo. Umamin ka na, Ronquillo. Para hindi na tayo pare-parehong mahirapan pa. Sabihin mo kung ano talaga nangyari. Baka matulungan ka pa namin. Bayaw ko isa sa mga biktima. Huwag mo akong pagbintangan na nagpahamak sa kanya. Kapag sangkot ang pera, maghuhudas ka. Tayo sa bayaw mo. Putay na mo! Teka, hold it! Perlas, tayo na sa headquarters. Kayo dalawa, may muna kayo rito. Walang dapat natin ang buhay sa mga yon. Yon ang plano natin. Maglalaho lang na parang bula ang isang armored van ng bangko at ang perang dala niya. Pero papano nabuhay si Ronquillo? Papano siya nakaligtas? Swerte pa rin siya. Hindi pa niya oras. Tayo ang nalalagay sa alanganin. Habang buhay si Ronquillo, may tao na kakaalam ng tunay na pangyayari. At isang taong hindi pa natin kagrupo. Si Wawo lang, sir, may problema niyan. At ako. Masyado kasing tiwala at mayabang yung Wawo niyan. Pinagyabang pa yata na bataan ko siya. Ano ba naman ang magagawa ng isang taong katulad ni Ronquillo? Malaki ang magagawa niya para guluhin tayo with Mark. Kung hindi siya abutin ng malas. Kailangang mawala siya. Sir, markado na siya pati sa mga pulis. Principal suspect yata siya sa nangyaring hold-up. At baka makulong pa yun pagka nakakuha ng bobong abogado. Hindi bobo si Ronquillo. Kung gaganti yun, tsak babalikan niya si Wawo. Gamitin mong pain si Wawo. At papasok sa bitag natin ang kalaban. Sir, pumasok na. Hintayin na lang natin. Sir.
tang ina mo! Wala ka ng ligtas ngayon! Alatan nyo! Sa hold-up, nakalusot ka. Dito. Siguradong sabit ka. Masusing pinagtunan ng pansin ng korting ito ang motibo at dahilan ng nasa sakdal. Maliwanag na ang motibo ni Armando Ronquillo ay paghihiganti nang sugurin niya at mapatay ang 3 sa 4 na biktima noong gabi ng 2 ng Hunyo, 1988. Kung ang puso ang susundin, imbis na ang isip sa pagsusuri ng kasong ito, matatanggap natin ang paghihiganti ni Ronquillo at ang kanyang dahilan. Siya ang naapi. Siya ang namatayan. Siya ang naghahanap ng katarungan. Pero may ibang paraan pa para mabigyan ng katarungan ang pagkamatay ng kanyang bayaw. Ang mga paraang yon ang unang dapat ginawa ng nasasakdal. Hindi ang ilagay ang batas sa kanyang mga kamay. Batay sa mga testimonya ng nasasakdal at ng mga testigo sa kasong ito, napatunayan ng korting ito na si Armando Ronquillo ay...
Hindi mo itabi ang sasakyan mo. Nagmamadali ako! Nakikilala mo ba, Komando? O baka pumurol na ang memorya mo sa dalawang taong bakasyon mo rito? Hindi ko kayo makakalimutan. Kayo ang dahilan kung bakit ako nandito sa loob. Huwag mo kaming sisihin. Ikaw may kasalanan kung bakit nakulong ka rito. Hindi mo kasi iniisip nung naghiganti ka na hindi na itutuwid ang mali ng isa pang pagkakamali. Ang sabihin mo, Major, minsan talaga, walang puso ang katarungan. May punto ka. Lalo na sa kaso mo. Kayo ang hinold up? Pero kamalas-malasan, ikaw ang nabubulok dito. Tama ka, Major. Isa lang pagkakamali ko. Nilagay kong bata sa aking mga kamay. Hindi pagkakamali yan. Kung autoridad mismo ang maglalagay ng bata sa iyong mga kamay. Ayoko ng matagal na usapan. Kaya nagpunta ako rito. Para hingin ang tulong mo. Pero anong may tutulong ng isang preso? Sa isang magiting na alagad ng batas sa tulad mo. Malaki. Lalo na kung ang bubuwagin ay ang grupo ni Moran. Bakit ako? Simple. Dahil alam nilang nasa loob ka. At hindi ka makakagalaw laban sa kanila. Ayoko na. Tahimik na ako dito. Tahimik din ba ang konsyensya mo? Ayaw mo bang malaman na nangyari tungkol sa pamilya mo? May nalalaman ba kayo? Marami. Mando. Ikaw may higit na dahilan para itumba si Moran. Alam kong kinakargahan niyo lang ako. Para tanggapin ko alok niyo. Si Moran ang leader ng grupong pumatay sa bayaw mo. Siya pa rin ang kapural ng lahat ng trahedyang nangyari sa pamilya mo habang nakakulong ka. Pinatay si Ate Clara. Nawawala si Nadia. Pati si Itay. Huwag mong sabihin si Moran na may pakanan ng lahat ng ito. Eksakto! Tinamaan mo ang pako sa ulo. Ang galit niya sa pamilya ko. Tanggapin mo ang alok ko. Malalaman mo kung bakit at makakaganti ka pa. Pare, okay lang doon. Pare, hindi pa nakamunod yung tarima ko eh. Basta, i-yos niya natin. Okay ba? Eh, okay ba, pare? Ano nga eh. Ikaw na naman, Ronquillo.
sir. Pinagtanggol ko lang sarili ko. Ikaw naman kasi. Bakit ayaw mong tanggapin yung alok ni Major? Mando, halika na sa taas. Maupo ka. Bago ang lahat. Mabuti sigurong makilala mo ang ilan sa mga taong makakasama mo sa misyong ito. Kilala mo na si Captain Perlas. Pero ngayon, magkakampi na kayo. Kalimutan na ninyo nangyari noon at baka mabulilyaso pang misyon ang dahil doon. Wala na sa akin yon. Pero nakulong ako dahil sa'yo. Kaya lang wala na akong magagawa. No hard feelings. Oh. Nagsisinghalan na naman kayo. Para kayong mga dragong nagbubugahan ng apoy. At ito nga pala si Erning. Matagal mo makakaututang di lang tarantadong ito. Kosa, kamusta pare? Mando, pwede mong pagkatiwalaan si Erning. Lahat na impormasyon na kailangan mo, sa kanya mo itanong. Pero ang talagang mga kapartner mo, ay si Patrol Woman First Class Alicia Villamor. Mando, baka isipin mo pinapainang kita ng babae para ganahan ka sa misyong ito. Higit ang maitutulong ni Alice kaysa kapartner na barako. Pero Mando, hindi kasama ang lambutsingan sa serbisyo niya. Wala ako sa isip ko yan. Lumabas ako dahil kay Moran. Maganda si Alice. At matagal ka ng dieta sa babae. Pero tama ka. Mahalaga ang misyong ito. Kailangan mabuwag ang grupo ni Moran. Kung paano nyo gagawin, kayo ang bahala. At kinakailangan ding makuha ang affidavit ni Suarez. Sino si Suarez, Major? Dati siyang kasosyo ni Moran. Marami silang mga pasugalan at putahan. Napatay siya mga 2 weeks ago lang. At ang laging panakot ni Moran ay padadalhan niya ng kopya nito ang Kongreso at ang media. Baka naman, sir, bluff lang ni Moran ang lahat ng yan. Bluff man o hindi. Walang mawawala sa atin kung makukuha natin ang dokumentong ito.
Maliwanag ba sa iyong misyong ito, Mando? Kailan kami mag-uumpisa, Major? Ngayon din, pagbaba natin sa safe house na ito. Aalis. Buksan mo. It's a 9mm Cobra machine pistol. Magdasal. Saan mo natutunan yan? Sa loob? Pala ni Major, wala kang taong pwedeng kausapin, maliban sa grupo natin. Gusto ko sana makausap si Jenny, dahil matagal ko na siya hindi nakita. Pero nagpigil lang ako. Aba, iba ka rin ano. Yung iba mga preso dyan kapag nakakalaya, good time kagad ay natupag. Pero ikaw, pamilya at saka girlfriend? Hindi ako masamang tao dahil preso ako. Mapapatunayan mo rin yan, Miss Villamor. Nday? Po. Nday? Nandiyan na po. Ano sabi ni Mama? Anong oras daw siya uuwi? Hindi po sinabi, dadalawin daw yung kumari niya. Baka nagmadyong na naman yun, ah. Oh, baka si Mama na yan. Hindi mo kilala si Manuel. Nasa Amerika siya ngayon. Pero, babalik siya sa isang buwan para magpakasal kami. Di ko alam ang gagawin ko mula nung makulong ka. Pinala kong dalawin ka o sabihin sa ito, pero hindi ko magawa. Pero bakit mo nasabi ngayon? Ewan ko. Siguro nabigla ako. Pero... mahal pa rin kita. Kwarto ko. Eh, papakilala mo ba ako, ha? Oo.
Hintayin mo lang ako rito. Ka nandito? Mahabang istorya, Tay. Pwede mong ikwento sa akin. Makikinig ako. Huwag ngayon, Itay. Hindi ka pwede magtagal? Tumakas ka siguro, ano? Hindi, Itay. Legal ang paglabas ko. Malaya ka na? Parolado ka na? Itay. Sinabi ko na sa inyong mahabang istorya. Hindi lang mahaba. Komplikado pa. Hindi kayo maniniwala kung sasabihin ko sa inyo. Hindi pa nawawala ang tiwala ko sa iyo, anak. Salamat, Itay. Ano ba yan? Eh, totoo ba naman yung baril na hawak niya? Laruan ata, oo. Binabaril ko yung mga usisera. Ay, naku, salitin. Kagaya nyo. Alam mo naman doon na kami tumira ni Nadia nung gibain ang bahay natin para gawin yung bagong supermarket sa lugar. Ilang buwan tapos mamatay ng Ate Clara mo, nawala si Nadia. Tapos may dumating na mga lalaki sa bahay ni Clara. Dinala ako rito. Si Nadia, Itay, nasan siya ngayon? Alis na po ako, Itay. Mag-ingat ka sana, anak. Kailan mo ka babalikan dito? Hindi ko pa alam. Saan ka pupunta ngayon? Hahanapin ko po si Nadia. Hindi ako titigil kahit umabot pa ako ng impyerno. Ang istasyon eh. Pasensya ka na. Walang wala eh. Kosa, umorder na kayo. Waiter! Kunin mo order nila. Oh, bahala na muna kayo rito ah. Sandali lang. Pupunta muna ako sa powder room. Nasa kaliwa, si William. Sinong William? Anak ni Mr. Moran. Dito sa tambayan nila. Ba't kaya wala pa rito?
makilala ka ng mga tao rito kapag nanggulo ka. Kaya ako pumayag na isama ka rito. Dahil lang ako kang hindi ka magwawala. Bakit hindi mo sinabing ganyan ang trabaho niya rito? Huwag ka masyadong mainit. Kasi, ilan-ilan lang kami sa departamento ang nakakalam ni Tomando. Kaya pwede kang damputin at arrestuhin ang ibang pulis. At wala kaming magagawa. Mapipilitan kami sabihing, takas ka. Kapag nagkataon pala, parang mainit na tinggan niyo akong bibitawan. Kapag napaso kayo. May labang ka. Hanggat kasangga mo kami, Kosa. Huwag ka mag-alala. Hindi ka namin pababayaan. Buti pa kaya, bumalik ka muna sa loob. Palamig ka muna, bawakan namin labas ulit. Mali ang impormasyong maabot sa inyo. Verifikadong nakakulong pa dito si Armando Ronquillo. Andito. Nakatayo sa harapan ko. Sinundo siya ng gwardiya mula sa kanyang Bartolina. Pero salamat sa pagtawag niyo. Good day, sir. Sige, balik siya sa kanyang Bartolina. Nasa loob naman daw ang tarantado, ah. Si Warden mismo ang nakausap ko. Hindi magsisinungaling sa akin yon. Pero nakita ko sa club ba? Siya talaga nag-umpisa ng gulo. Baka kahawig lang. Napagkamalan mo. Ikaw kasi ang bata-bata mo pa, mahina na yung mata mo eh. Sinabi ko na sa'yo na nakakapagpalabo ng matay ang sobrang inom, William. Pero boss, baka hindi mo alam. Uso na sa mga preso nakakalabas pagkatapos pumapasok sa loob. Minsan nga, sir, kasama pa sa good time mga jail guard. Hindi lang yun, sir. Naiimbol pa sila sa trouble. Mabubulok si Ronquillo sa munti. Kailanman hindi siya makakalabas ron. Wala siyang malakas na padrino. Nasa estate si Mrs. Moran.
Si Stephanie lang ang kasama niya sa bahay na yan. Yung anak niyang babae. Hindi ba may anak din siyang lalaki? Meron, pero wala dyan eh. Nakahiwalay ng tirahan yon. Pag may bagong ginagarahe, palipat-lipat. Alam mo ba kung saan siya ngayon nakatira? Kung sino ginagarahe niya? Hindi ko nga alam eh! Ha? Masyado ka makira! Lahat na lang ng lalaki sa club, pinapatulan mo! Hindi ko nga alam ang sinasabi mo! Naiyam mo sa iyo! Aminin mo na! Hindi ko nga alam! Diba? Masyado ka mayante! Tol, tama na yan! Babae yan! Tigas ng ulo mo! Ayok ka! Halika nga! Hindi ka talaga matatala! Hindi kita titigilan, papatayin kita! Sinungaling ka! Tigas ng ulo mo! Huwag! Huwag! Ayop ka! Pagtapat ka na! Papatayin na kita! Ayop! Wala kang kadala-dala! Ha? Bukta mo yan! Ano? Dali mo! Pusta kayo naman! Ligtas na raw si Nadia rito. Pwede na natin siya iwanan. Baka pwede natin intayin magkamalay siya ulit. Eh, sinaksakan kasi siya ng pampatulog, kaya medyo matatagalan. Ano ba talaga lagay niya? Hindi naman daw grabe. Siguro pagbalik mo rito, makakausap mo na siya. Makikilala ka na niya. Firmado, sir. Nasa labas nga si Ronquillo. Siya lumusob sa bahay ni William kanina umaga. Tarantado kasi ang William niyan eh. Bakit niya ba pinatulan yung kapatid ni Ronquillo? Natipuan, sir. Nung pinasubaybayan niyo sa akin si Nadia, sumama sa akin. Hindi na talaga natuto yung lokong yan. Laging pinaghahalo ang negosyo at ang bisyo. Kaya palaging nakokompromiso. Mabuti hindi siya tinuloyan ni Ronquillo. Nag-uhurumintado na ho yun. Iunahan natin mag-uramintado. Marunong din naman tayo niyan, di ba? Ikaw nang bahala, Widmark. Wala kaya tanggalang kumain. Nabawi mo na pala si Nadia eh. Pinaplano mo ngayon. Eddie, yung mission natin. Si Moran. Tama-tama. Pupunta ako bukas kay Major.
Kusulto ba? Major! Mando, mando, baka makalabit mo gatilyo, marupok ng buko ko. Sorry, sir. Ano ang ginagawa niyo rito? Bumasok kayo nung walang kaingay-ingay. Hindi mo ba alam na pinagli ako sa pusa? Nag-iingat lang ako. Baka ako napasok na itong safe house natin, ditimbok ako! Akalain ko ba narito ka? Talagang timbog kayo kung hindi ako narito. Salbahe kang bata ka, binigla mo ako. Nauntog yata sa ngalangal ako ang bayag ko. Eh, sir, may biro sa kusina. Uminom muna kayo. Para bumaba ko anuman yung nakabara sa lalamunan nyo. Mando, pakiusap lang. Huwag mo na sanang ichichismis ito. Alam mo naman may reputasyon akong pinangangalagaan. Good evening. Anything, sir? May fresh roses pa ba? Ay, sorry ho, pero closing time na ho kami eh. Baka pwede po. Birthday lang ng girlfriend ko eh. Sige na naman oh. Oh, sige ho. Titingnan ko ho. Excuse me ah. Thank you ah. Tinatanong nila sa akin. Pero sabi ko, nakakulong ka. Sabi ko, hindi na tayo nagkikita. Nagalit sila. Sinakta nila ako. Tatlo sila. May baril yung dalawa. Mando, ano bang nangyayari? Bakit pati ako nadadamay sa gulong ito? Jenny. Hindi ka na nila guguloy pa. Sisiguruhin ko yan. Ako na ang gagawa ng paraan. Sorry, Jenny. Nadamay ka dahil akala nila. Nobya pa rin kita. Nagkamali sila. Pareho ko. Tatakot ako, Mando. Baka bumalik sila. Baka kung ano nang gawin nila sa susunod. Layuan mo si Jenny. Wala siyang kinalaman dyan sa problema mo. Alam niyo, Aling Esther, gagawin ko lahat para sa anak ninyo. Hindi ako papayag na matapuan siya na langaw kung magagawa ko lang. Lalo na ang bugbugin siya ng mga tarantadong yun.
Aba, eh kung tutuusin nga, wala na kayo ni Jenny. Ikakasal na siya sa ibang lalaki. Langit at lupa na ang agwat ninyo. Hindi langit at lupa, Aling Esther. Langit at impyerno. Pero ito sisiguruhin ko sa inyo. Kapag nabaliktad ang pangyayari, kung ako nasa langit, kayo nasa impyerno, mamahalin ko pa rin ang anak ninyo. Batch, split na tayo. Masundan tayo dito. Sige. Sorry, Jenny. Ernie? Bello? Shit! Iniwang na bukas ang pinto! Ernie! Bello, asa na ba kayo? Punyeta! Miss, sinong hinahanap nyo? Yung mga driver ko nawawala eh. Nandun yata, natutulog. Ano? Punyeta, anong ginagawa nyo natutulog kayo dyan? Huwag kang papalag. Baril to. Sige, sakay. Sandali, sandali. Sakay na. Hindi kita kilala. Ano ba kailangan sakay ko na. Sakin? Sino ba kayo? Dami ano mong ba party, ha? Tsara! Sino ba kayo? Ano ba to? Ano ba kailangan nyo? Tumahimik ka. Sasapakin kita. Madali akong kausap, Mr. Moran. 5 milyong piso. Kapalit ng anak ninyo. Malaking halaga ang hinihingi mo. Minsan, doble pa rin ang kinita mo nang hold upin yung bangko pinagtatrabawang ko. Pinatay niyo pa bayaw ko? Sisingilin mo rin ba sa akin pati ang buhay ng bayaw mo? Kalahati lang yan sinisingil ko sa'yo ngayon. Installment ka pala kung maningil ng pautang. Pero hindi ako nagbibigay ng palugit. Isa pa, Mr. Moran. Kailangan isuko niyo sa'kin ang apidabit ni Suarez. Nagtatrabaho ka na rin ba ngayon para sa police, Ronquillo? Wala ka ng pakialam doon. Nagkakaintindihan na tayo. Itatawag ko sa inyo kung saan tayo magkikita. Oo. Oh. Bakit dinukot mo naman yan? Wala sa usapan niya na. Di ba ang plano natin itumba si Moran? Kasama to sa plano ko. Pero Cosa, hindi tayo ang nagdedesisyon dito. Si Major lang. Biglaan ang nangyari, Erning. Kaya nagdesisyon na si Mando. Nandiyan na yan eh. Wala na tayong magagawa. Eh, yun na nga eh. Ako naman ang malilintikan. Ako pa ang pinaghanap nyo ng matataguan. Ano kaya kung isoli na lang natin to? Sayang naman. Laman tiyan din. Kinidnap natin yan. Pangatawa na natin. Soli na lang natin. Pero may kapalit.
Nandito na si Moran. Alam mo ba? Dali mo sa gitna! Eling. Saan mo? Habulin nyo! Bawiin nyo ang pera! Mabuti pa kaya eh. Buhatin ko siya at ipasok ko doon sa loob. Baka magising pa. Tay na. Ang mga naging kasalanan ngayon pa lang ay pagsisihan. Iba kasing pakiramdam ko eh. Pag yung... Parang pag iniwan mo ako ngayon dito, hindi na tayo magkikita uli. Isa lamang
Ngayon pa. Isipin mo. Ayos na ang lahat. Nakalaya na ako. Nabawi na kita. Susunduin ko lang itay, tapos magsasama-sama na tayo. Hindi ako naniniwala sa'yo. Parang, hindi na tayo magkikita. Nadia, tapos na mga araw natin sa impyerno. Pangako, babalikan kita rito. Gusto ba niyang mabuo ang plano natin? Wala sa usapan ang pagkidnap sa anak ni Moran. Si Alice ang kasama niya, sir. Doon nga sa rancho, dinala yung babae. Doon sinundan ni Moran. Kaba na tanga ho eh. Wala bang rumesponding police office? Wala ho eh. Mabuti na lang, nakuha namin yung ransom money na hiningi ni Mando. Ransom? Malaking pera yun, sir. Isinukuri ni Moran yung apidabit na sinasabi niyo, yung sa kasosyo niya. Mabuti na lang may magandang kang balita. Nasaan si Mando ngayon? Nasa safe house, sir. Doon ko nga pupuntahan eh. Huwag kayong alis doon. Pag nagkainitan, kailangan ibalik natin si Mando sa mundo. Naku, hindi papayag yun, sir. Ako ang in-charge ng mission ito. Ako ang masusunod. Sige na. Yes, sir. Sir, kayo naman. Ano nga palang balita kay Mando? Nakabalik na siya sa safe house. Ano ba sabi ni Major? Ang sabi niya, huwag daw tayong umalis sa lugar nito. At pupunta siya rito. Nahilang ako dito. Bakit ka mahilang? Ang sabi ni Sir eh, safe na safe tayo sa lugar nito. Wala nang ligtas na lugar sa atin, Erning. Eh di mag-iingat na lang tayo. Nilusob tayo ng mga Hudyo! Ikutan niyo sa likod! Sala lang mga espiritu! Mando! Erning!
Kung tutuusin, tapos na mission ko sa inyo. Nasa iyo na affidavit ni Suarez. Ikaw na magbigay kay Major niyan. Hindi pa tapos ang mission natin, Batch. Nasaktan mo man sila, pero hindi pa sila nalalansag. Kailan tayo titigil? Kapag marami nang nadamay? Nadisgrasya na si Erning. Teka, hindi ba ikaw may personal na away sa kanya? Tapos na ba yun, Batch? Nakapaghiganti ka na ba? Pero pwede ko muna itigil to. May iba pang panahon para singilin si Muran. May oras para sa baril. At hindi oras ng baril ngayon. Mabuti pa, hintayin na lang natin ang sasabihin ni Major. Bukas ng umaga, tatawagan ko siya. Batch, nakakalimot ka na yata sa pinag-usapan natin. Na walang kakalas hanggat di natin natatapos ang misyong ito. Ingat, Batch. Natitiyak mo nagpakawalan na ng puwersa si Moran. Oh, oh, sir, bakit hindi natin kagad sa ibalik sa munti? Hindi mo na ba pipigil si Mando? Nakaamoy na siya ng dugo. Alam niyang hindi pa tapos ang laban. Hindi pa tapos ang pag-uramentado niya. Oo. Kagabi pa nga ako dinala dito ni Mando. Katunayan, hindi ko nga alam ang nilalaman eh, dahil selyado nung dinala niya rito. Sandali lang ho. Kukunin ko sa loob ng kwarto. Anong balita, Kapitan? Delikado pa rin. Siya nga pala. Paano mo nalaman na andito kami? Sinabi sa akin ni Cabo. Anong nangyari? Walang witness eh. Nag-iisa lang si Alice sa bahay at doon siya bininatan sa sarili niyang kwarto. Sino kaya? Mga tao ni Moran? Usapan tayo, di ba? Nung walang kakalas, hanggang di pa natatapos ang mission natin. Kailangan kita. Lalo na ngayon. Matagal ko naghanap ng kasangga. Ang kaibigan ipapalit kay Daniel. Nung makakita ako, hindi ko akalaing mawawala agad siya sa akin. Batch,
isa lang hinihiling ko sa'yo. Umabang ka. Umabang ka, kaya mo yan. Hindi kita matutulungan ngayon. Alam ko nag-iisa ka. Pero kaya mo yan. Labanan mo. Matagal na kitang hinihintay, Ronquillo. Uminom ka muna. Hindi ako nagpunta rito para makipag-inuman. Sinisingil ko lang ang balanse ng utang mo. Nasingil mo na ako, Ronquillo. 5 milyong piso. Baka nakalimutan mo na. Putang ina mo! Hindi na babayaran ang buhay ng tao. Wala akong utang na buhay sa'yo. Si Ate Clara. Hindi ako ang nag-utos na patayin siya. Si Erning, si Alex. Hindi rin ako, iho. Ang bayaw ko, si Daniel. Hindi rin siya, Mando. Kumusta ka na, bayaw? Alam kong matagal na kayong hindi nagkita. Kaya bibigyan ko kayo ng pagkakataong mag-usap. Pareho lang naman tayo eh. Nakulong ka ng 2 taon. Ganun din akong katagal nagtago sa Hong Kong. Ang problema ba yaw? Wala kang ambisyon. Ako ang nag-utos kay Waho para kumbinsihin ka. Pero tumanggi ka dahil sa lecheng prinsipyo mo. Malas ka lang, pare! Dahil din sa prinsipyo, ipinagiganti kita, kaya ako nakulong. Dilibdib ko pagkamatay mo! Yun pala, sinetap mo lang lahat. Tinarantado mo ako! Wala akong magagawa, Mando. Sagabal ka sa mga plano ko noon. Kaya sinakripisyo mo ko. Pero doon ka rin nagkamali. Binuhay niyo pa ako. Kalimutan mo na ang nangyari, Mando. Mahirap gawin yon. Sana ako lang niloko mo. Dinamay mo si Ate Clara, ang buong pamilya ko. Hindi ko magagawa yon. Mahal ko si Clara. Mas mahal mo ang ambisyon mo.
Huwag na tayo magtalo, Bayaw. Iba na ang sitwasyon ngayon. Bakit hindi tayo magkampi uli? Ako lang ang makakapagligtas sa'yo ngayon. Mali. Ako lang ang pwede magligtas sa sarili ko. Hindi niyo ako pwedeng galawin. Hanggat hindi niyo nababawi 5 milyon. Ikaw ang mali, Amando. Sasama ka sa mga tao namin para ituro kung nasaan ang 5 milyon. Alam na namin kung nasaan si Nadia. Gusto mo bang magkita sila ni Clara nang wala sa oras? Big Boy, sabihin mo kina Widmark na pwede nang dalhin si Mando. Ituturo na niya ang pera. Oo. Iba na rin ang may pinagsamahan, di ba, Bayaw? Nagkakaintindihan na tayo, Bayaw. Pagbalik mo dito, partners na tayo ulit. Kapag nagkita tayo ulit, hindi mo na kailangan magpanggap na patay na. Dahil tututuhanin na kita. Sige! Lakad! Dito pala sa ospesyo ng mga gurang mo'y tinago ang pera. Dito niyo tinapon ng tatay ko. Kaya dito ko'y binaw ng pera niyo. Ngayon ituturo mo sa amin kung saan namin nakukain yun. Sige, baba! Sige, lakad! Dali! Saan? Sa loob. Walang kikilos! Baba mga kapatid! Bigay niyo sa amin si Ronquillo! Arestoin namin yan! Pagkakantayin namin yan. Nasa kamay na natin si Mando, pinakawalan pa natin. Dahil sa lecheng 5 milyong piso. Kung hindi lang nakidnap si Stephanie, wala na sana tayong problema ngayon. Gusto ko bang mangyari yon? Ang problema, lumitaw ka pa at nagpakita ka sa kanya. Akalain ko bang puro palpak ang mga bata mo? Napakasimple lang ng pinagagawa natin, ha? Bawiin ang pera at tapusin si Mando. Walang mangyayari sa ating kung magsisisihan pa tayo. Isang bagay lang dapat ninyong gawin. Magtago kayo at huwag kayong pahuhuli. 2 taon na ako nagtatago, Major. Parang binalik niyo na rin ako sa preso sa gusto niyong mangyari. Hindi ka na dapat umalis ng Hong Kong. Gaano katagal mo naman pinaplanong mawala muna kami? Hanggang sa maayos ko ang problema. Hindi mo maayos ang problema, Villar. Huwag ninyo akong ipari sa inyong dalawa. Gumagawa ako ng paraan. Hindi katulad ninyo. Wala na kayong ginawa kundi magsinghalan. Para kayong mga Texas nagigirian. Aba, kung susumahin natin, mas malaki ang mawawala sa akin kaysa sa inyong dalawa.
Pare-pareho tayong apektado, Major. Pero ang pagkaalam ng tao, patay ka na. Wala nang uusig sa'yo. Kung di ang bayo ko, si Mando, sandali lang. Malaki rin ang mawawala sa akin, ah. Matagal ko rin pinaghirapang buuin ang grupong yan pakatapos sa isang iglap, maglalaho na parang bula. Nakinabang ka na rin, partner. Pero paano ang reputasyon ko? Ang ambisyon ko? Pwede akong maging chief of police. O superintendent. Alam mo yan. Pero anong ginawa mo? Inipit mo ako ng affidavit ni Suarez dahil gusto mo akong hawakan sa liig. Yan ang anay na unti-unting sumira sa ating partnership. Moran, hindi mo ako masisisi kung nagkaroon man ako ng ibang motibo nang ilabas ko si Mando. Iisa lang ang dahilan kaya natin inilabas si Mando. Ang isalvage siya. Dahil hindi niyo siya mapamaster sa loob. Malinaw ang usapan natin, Major. Pero alam kong madulas ang ulol. Kaya naisip ko ang aking plan B. Kaya eto tayo ngayon. Parang mga dagan na bulabog, kanya-kanyang hanap ng taguan. At sino ang pusa? Si Mando lang. Dahil si Perlas ay pwede kong ayusin. Kasama sa aking plan B ang itumba si Mando. At kapag wala na siya, tuloy ang ligaya. At ikaw, Daniel, pwede ka uling mabuhay. Ikaw naman, partner, balik sindikato ka. Ang hirap sa inyong dalawa. Masyado ninyo ako in-underestimate. Pababayaan ko bang paikutin ako na isang pipitsugin presong inampung ko lang na parang galising kuting? Never! Doon tayo sa likuran dumaan. Eddie, mauna ka. Tingnan mo. Tayo sa headquarters. Ibalato mo na sa akin to, Kapitan. Hindi pa pwede, Mando. Arestado na namin siya. Pabayaan mo siyang umarap sa korte. Hindi sa korte ng batas. Sa korte ko. Bakit mo ako pinag-iinitan? Hindi ako ang mortal mong kaaway. Huwag, Mando. Papipilitan kami, paputukan ka. Baka nakalimutan mo na, Ronquillo, na ang pinakamalaking pagkakamali mo ay ang mag-alaga ka ng mga kaibigang ahas. Silang dalawa ang kaaway mong mortal, hindi ako. Sinong dalawa? Ang bayaw mo at si Major Villar. Si Major ang bumaril kay Alice, Mando. Partner namin, Daniel, si Villar. Pero nang inilabas ka niya, hindi niya agad sinabi sa amin. Ginamit ka muna niya laban sa akin. Mas may gamit ka kung buhay, hayop ka. Kaya absuelto ka muna sa akin. Ngayon, sabihin mo kung nasan sila. Darating na yun, boss.
Kailangan sunduin ako agad. Nahuli na si Moran. Sinabi lahat sa pulis. Kaya sabit kami ni Major. Boss, ano ba ang plano ninyo? Lilipad muna ako papuntang Mindanao. Mula doon eh, mandali lang lumabas ng Pilipinas. Ganitong-ganito din ang ginawa ko noon eh, pagkatapos ng hold up, di ba? Kalain ba natin mauulit to? Ayaw na pala sundun yung boss eh. Banyo. Yeah.
Dali! Baba! Nandito lang pala kayo. Galing ako sa kwarto niya eh. Eh, masyadong mainit sa loob, kaya nagpapahangin muna ako dito sa labas. Bago na pala kutsyon niyo. Oo, may nagkawang gawa. May nagdonate ng 50. Eh, nasaan mo yung dati? Ayun, sinusunog na. Huh? Atang hindi para sa akin. Di bale. Tapos na ang misyon natin. Kaalam-alam din kung sino talaga magkakampi. Paano? Balik Bartolina uli ako? Huwag mong isipin yon. Baka may magawa kami. Ayun na. Omando! Huwag ka muna magkulay suka. Siguro naman sasabihin mo na sa'yo kung nasaan ang pera, ano? Amando? Kung hindi, baka sumunod ka riyan. Huwag kang malihi, Mando. Nasaan? Nasaan, Mando? Nasaan? Nasaan? Huli na kayo, Major. Wala na. Abo na. Good morning, sir. Oh, sige. Huh? Itay? Itay! Ang bigat nyo ngayon, Tay, ah. Meron pa kayong private nurse. Excuse me, sir. Doon na lang ako maghihintay sa labas. Okay. Tay, munti ko na kayo hindi makilala. Maupo ka muna at marami tayong pagkukwentuhan. Oh, kumusta ka na? Kinukumusta ka nga pala ni Nadia. Ilalabas ko na siya sa rehabilitation center sa isang linggo. Kayo naman, nakalabas na sa ospisyo.
Ako na lang natitira sa loob. Nauno ba ako sa'yo, no? Swerte lang yun, anak. Hindi ho swerte. Kung taman sa spetsa ko, nakahukay kayo ng kayamanan. Hindi ho kaya? Oh, anong kayamanan pinagsasabi mo? Itay, yung perang iniwan ko sa kutsyo ng kama nyo. Hindi nasunog, ano? Naitago nyo. At nailabas ko suspicion na walang nakakaalam. Anong ginawa nyo? Mahabang kwento yun, anak ko. Sasabihin ko sa'yo, hindi ka maniniwala. Bakit hindi maiwasan ng tao ang kasalanan?